Imbestigahan natin kasi nandito yung mga suspects natin. Sa may shooting incident to eh. Shooting incident at dinala na sa ano. May dalawang sugatan yata, tatlong police na sugatan pero yung isa na operahan na. Sir, residente po ba ito ng Cotabato City? Ito, hindi ito mga residente ng Cotabato City. Kabuntalan, pati Natupiyang ang area nila. Sir, yung insidente na ito, sir, saan ba talaga nag-umpisa yung putukan, sir? Dito ba mismo sa lugar na ito o mismo sa kanto po ng Malagapas? Doon sa lugar na yun. Yung lugar na yun. Ang nangyari, may kumusyon na nangyari. Nag-responde yung kapulisan natin. Napasipay yung kumusyon. Nung napasipay yung kumusyon, alisan na yung mga tao, no? Naiwan yung pulis natin. Nung naiwan yung pulis natin, pati Maris, may pumutok. Ilang putok naman, sir? May biglang pumutok. More or less mga 5 putok, mga ganun. So sa pagputok na yun, sir, agad na may tinamaan sa tropa? Ang tropa natin, nakatayo lang doon sa banda na area na yun. Natamaan ka agad, may natamaan. So, ano yung ginagawa ng tropa natin, sir, doon, that time? Wala na, peacekeeping sana yun, di ba? Ang kwento una, di ba, nagkaroon ng kumusyon. Di ba, nagkaroon ng kumusyon. Nung nagkaroon ng kumusyon, responde ang tropa. Naayos yung kumusyon, nag-standby ang tropa. Nung nag-standby ang tropa, biglang may pumutok. Nung pumutok, itong mga to, nag-responde yung mga ibang tropa natin. Nakita natin itong mga to, nagpupukan dito banda. Itong mga to. Possibly, ito yung suspects na makakuha natin. May mga nakuha bang armas, sir? Sa ngayon, wala tayong nakuhang baril. Pero ipaparapin test natin. Yung mga Ipaparapin test natin in case baka mag-positive siya. yung mga wounded, sir, Ang wounded civilian? natin, may civilian na 2. Tapos may police din. Ilang pulis po, particularly? Isa. So, all in all, 3. 3. Okay. Kaya magandang umaga, no? Nandito tayo ngayon sa may Rosary Heights 10, Cotabato City. At ito po yung kasalukuyang sitwasyon ngayon dito sa bahagi ng Malagapas kung saan abot sa 20 mga individual yung kasalukuyang sinasa ilalim sa investigasyon ng PNP kasunod ng nangyari kanina na mga putok ng baril dito po sa bahagi ng Malagapas sa Rosary Heights 10. Okay. Mga bala lang. Win, video photo Win, nakalive ko Win. Na ako'y cord dala. Cord. Ako'y dala. Sige. Sige na, pag-photo lang. Naunang pangit. Hawakan mo muna ito. So, as of this moment, wala pa pong pagkakakilanlan itong mga nasabing individual, na sinasailalim ngayon sa investigasyon ng PNP. So, pasado alas 10 kanina, nang umalingaw-ngaw ang mga putok ng baril dito po sa bahagi ng Malagapas.
Rosary Heights 10, kung saan agad naman po na rumisponde yung mga kasapi mula sa Marine Battalion Landing Team 5 ng Philippine Marines kasama ang Philippine National Police. At ito nga po yung mga individual na kanilang naabutan sa area. So ngayon po ay isa sa ilalim po itong mga nasabing individual sa investigasyon upang matukoy kung sila ba ay kasama doon sa mga nagpaputok ng baril kanina. So far nitong mga nasabing individual na ito na nandito po ngayon. At after po ng investigation dito ay dadalhin po sila sa himpilan po ng pulisya.